swerte! Sunod bahay, mga kapatid! Hoy, mga kapatid! Basta yung mga kapatid! Matapos na sa barangay! Kamusta kayo dyan, mga kapatid? Pabagsak na ang ulan. Ay, ako. Hintay-hintay lang natin. Hintay-hintay lang. Barangay, sa group, kaya barangay na. Ready na. Okay. Ready na. Ready na yung mga Dabarkats sa barangay. Yung mga timba na may numbers. Mamaya, meron tayong special prize. Yung pinakamagandang timba. Nakita namin kanina. Ako, mahihirapan mag-jump. Mananaro ng prize. Okay, alamin na natin kung anong number. Pupunta, swerte. Sino masaswerte? Hindi available ako ng pan. Unable to between cash. Wala na bang sir? Tao, nauutoy ba? Tao, boss, ba? Busing. Busing. La.